Tang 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 tang. Ayun! Welcome back to my channel. It's me, Pefah. Na-miss niyo ba ako, guys? Na-miss ko kayo. Ayun. Ayan na nga, guys. Dahil na-miss ko kayo at ito na nga, may panibago akong upload, may panibago akong vlog regarding sa Christmas decorations. So, ayun na nga guys. Dahil beer months na nga at malapit na ang ating Christmas, for sure kayo din ay abala na din sa pagde-decorate sa inyong kabahayan. Mapabunggisius man yan or mapasimple man yan, basta ang importante, buo ang pamilya, nandoon yung love, kayo ng mga OFW, malayo man kami sa aming pamilya, nasa puso namin din sila. Pinag-pray namin sila lagi. Yun. So, yun talaga ang mga consequences sa mga OFW na malalayo sa mga pamilya natin. Pero, basta, nandun pa rin yung communications ninyo. Ayan. So, lagi kayong magkikipag-communicate sa pamilya ninyo. Hapon nga guys, napag-desisyon na namin sa mga housemates ko dito na bibili kami ng simple lamang na Christmas tree. Ayan. So, ngayong araw, ipapakita ko sa inyo kung ano ang nabili namin kahapon at lalagyan natin ng mga kakaunting mga decorations mas lalo siyang gaganda. Ayan. At ito na nga guys, ito yung nabili namin Christmas tree, ayan. So, at ito na din yung mga balls and everything, mga balls, ayan. So, just watch it. May gold pa siya guys, pero parang walang malang. At of course, meron tayong Christmas lights. Ayan. Okay, at ito na nga guys, tapos na natin lagyan ng mga balls at saka lights. Ayan. So, ngayon, itatry natin
ang lights. Kung maganda ba din ang lights, combinations nito. May mga iba-iba pang mga balls dito guys, kaso pagod na. Napagod ako. So, yun na nga guys. Ayan na. So, ito yung Christmas tree natin. At ito na nga guys, tingnan natin. Dahil maliwanag pa masyado, hindi masyadong ma-appreciate yung lights. Ayan, so kailangan mo natin i-off ang light. Ayan. At saka guys, ito yung kasama ko sa bahay. Bumili na ng ganito, pang ilaw-ilaw daw. So try natin ang effect dito ngayon. Christmas lights at at the same time ito, 'di ba? Titingnan natin. Pero for the meantime, i-off muna natin ang light, ha? Okay. Ayan guys, off na siya guys. At tingnan nyo guys. At ito na nga siya. Ayan, ayan, ayan. Ayan na guys. Ito na yung ilaw natin. At saka ito yung blue. Ganito lang. So, ang eksena, tap, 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 tap. At dahil nakita nyo na ang nabili namin munting Christmas tree, ayan, at saka yung pailaw namin, salamat sa panunood. Hope you guys enjoyed watching, ayan. To all viewers out there, keep safe and advance Merry Christmas to all of you. This is me, Pefah. Don't forget to like, share, and subscribe. Ayan. Thank you. Bye. Terima kasih semua.